guys, it's Kayce and welcome back to my channel! That's my room. And naka-on siya yung electric fan. Nilagay ko dito muna para maalis yung mga amoy. Kasi nag-spray ako dito. And ito yung mga gamit. Ito yung mga gamit na pagde-decorate ko. So, ganyan lang siya. Ito yung color niya. It's gray. And hindi ko alam ba't naging ganito yung color ng kama ko. Kasi it's supposed to be purple or parang lavender, lilac. Lilac dapat yung gusto kong color para dito. So, ayan lang siya. Napaka-ayan na mag-e-echo ako. Siyempre, wala pang laman yung room. So, ganito pa lang siya. So, i-decorate ko siya. Actually, bumili na ako ng mga frame, mga lights, kakabit yung mga lights dito. Hindi pa talaga siya tapos. Kakapintura lang ito. And so, proceed tayo sa mga gamit. So, first muna, ilalagay ko muna yung curtain na nabili ko. So, bumili ako ng curtain sa Robinsons. Kanina, siguro kung magulo yung vlog na to kasi phone yung ginagamit ko ngayon kasi yung SD card ko, naiiwan ko nakalapag sa laptop ko. So, nakalimutan ko siya nasa office, kaya nasa-phone muna ako ngayon. Sinalapat ko muna kayo dito. So, ayan. So, pakita ko sa inyo yung mga decorate ko sa room ko. So, first is itong nabili ko na sa Robinsons, kanina lang ng window curtain. Actually, binagay ko lang sa room ko. Parang silk green siya, ganito. Nasa 599 siya isa. And, ipapicture ko kanina. So, kakabit ko muna ito. So, kakabit ko muna ito. Nabili kong kurtina dito para pinapaka-auto nito sa labas. So, ito yung pinag-spray ko. Nabili ko lang siya sa Daiso. Ang bango niya, magnolia. Ang bango niya talaga. Ganyan yung magiging itsura niya. Pero syempre, paplansyahin ko pa siya and lalaban ko pa siya ulit. Although, hindi naman siya marumi. Kasi galing naman yun sa mall. Pero, medyo maarte ako sa mga ganyan. So, next naman, mapakita ko na sa inyo yung ibang mga gamit ko. So, ito naman is yung, ayan, pinabili ako nitong frame. So, ikakabit ko siya somewhere here or dito sa likod, sa my bed. Dito siya ikakabit. Mas 799 na to. Sa Robinsons ko dito nabili. And meron akong flower pot. Actually, marami akong biling flower pots. Kaso, ito na lang yung tinira ko. So, balak kong maglagay ng mga plants dito sa room ko. Actually, meron akong mga plants pa. So, papakita ko sa inyo mamaya. And I have this. Ito naman is yung vanity lights. Ito yung vanity lights. This is what it looks like. Cable siya.
lights is nilalagay siya sa mirror kung paano sa vanity. Sa vanity mirror siya. Kaso, papagawa pa rin ako ng vanity ko. Pero binili ko na siya agad. Ewan ko bakit. So, hahanapan ko ng paraan para makakabit ako ng mirror man lang dito para mailagay siya. So, hindi pa talaga tapos. So, bumili lang ako ng mga gamit dito para okay sa room. And next is, dito sa paper bag na to, merong vanity lights again. Fairing lights, yata to vanity lights. So, ganito siya. Ito naman siya, the battery siya. So, try natin ito. Actually, nakuha ko to siya dahil nakipag-trade lang ako. So, sa Cotabato City Barter Community. Ayun, thank you sa naka-trade ko today. Mahilig talaga ako sa mga lights. Kasi gusto ko talaga maliwanag yung room ko. Kahit dim light siya. Mga ganun ilaw. So, kunin ko yung battery. Battery niya sa... So, ayan. Sabi ko naman sa inyo na mahilig ako sa mga lights. Ganun. Diba? Napakaganda. Cute. Lahat naman ito gumagana. So, diba? Nakuha ko lang to. So, pakikipag-trade dito. And the last one is ring light. So, bumili ako ng ring light na malaki. Siguro, separate ko na lang to siyang i-vlog. Mag-vlog ako sa mga vlogging equipments ko as a small YouTuber. So, ito parang ganito siya. Ring light. Malaki siya. So, papakita ko na ito sa inyo soon kung paano ko siya nasi-set up kasi medyo na-frustrate ako dito sa nakuha ko. Pero, papakita ko na sa inyo soon. Kukwento ko na lang sa inyo. So, ngayon is aayusin ko lang yung bed ko. Ilipat ko siya doon kasi nakaharap siya dito. Kakatulog siya sa gilid na yun. And the last one is, marami akong lights dito. Marami akong lights. Actually, meron pa ako dito nang tinatago ko. So, marami akong lights dito. Hindi kayo familiar. Kung TikTokers kayo, nakikita niyo sa mga TikTok, may mga pa-lights silang ganon. Syempre, TikTok ko kaya meron akong ganito. Actually, ito yung una kong nabili. Ito yung una kong mga nabili. And, nakalagay siya dito sa pack na ganito. Nakaganito siya. Ito yung kanyang adapter. Pwede ka mag-extend. Kung gusto mong pagkabit yung dalawang ganito. So, ito na siya. Actually, kinabit ko siya dito before. Bago ito pininturahan. Napakita ko sa inyo kung paano siya. So, tignan ako sa baba. Pwede ko siyang i-change ng color. Pag ito yung kanya remote control. Pwede siyang white, blue, green, red, yun. Ayan, di ba? Sa mga nagtitiktok-tiktok dyan. Nasa 169 pesos lang to. Isa, 5 meters yung ano niya. So, dalawa yung binili ko. Para talaga ma-occupy niya sa room ko. And, ayan, flash.
Meron siyang strobe and fade and smooth, ganun. Off. And syempre, itong isa din, ayan. Ito naman talaga yung for room. Kasi ito, limited colors lang siya. Hindi siya yung individual na nakikita mo dito. So, yun lang. Yun lang yung ayoko sa kanya. So, ito, galing to sa yung pintor namin dito. Galing sa kanila to. Kasi nasaksak lang din siya. Ito, nasa 5 liters lang din to. So, ganito rin yung remote niya. Yung white. Ayan, ito siya. Nagpo-pure white talaga siya. Unlike kanina, kung nakita niyo. Nag-shade lang siya ng white. Pero hindi talaga siya yung as in white na white dito. And ito yung my purple. Mint green. Red. Green. Orange, light green, and pink. So makikita mo talaga na pink talaga siya. Video guys, napakasimpleng vlog lang to. So pinakita ko lang sa inyo. So ilalagay ko yung mga shops kung saan ko sila nabili. Ma-remember ko yung mga shops na yun kasi medyo 3 weeks ago ko silang nabili and yung iba dito, yung mga lights 2 months ago na before quarantine. So ilalagay ko yung mga link kung saan sila pwede mabili. So doon naman ako bumibili ng mga anik-anik para sa room ko. Pagka-vlog ko na lang ulit kapag tapos na yung room, kapag na-set up na yung mga lights sa taas. So that's it for today's video guys. I hope you enjoyed watching this vlog. So ayun lang. Siguro siguro mga this week, abangan ninyo dahil meron akong bagong video and it's going to be a giveaway. So abang-abang dyan sa mga girls dyan na mahilig sa mga bags. So, ayun, ipapag-giveaway ako sa inyo. Don't forget to subscribe. Go to 7,000 subscribers na tayo. So, i-comment nyo sa baba kung anong gusto nyong giveaway natin sa ating 7,000 subscribers. And, keep safe everyone. Stay hydrated. And, sanitize your hands